Ito yung key. Dito na, dali mo na. Ano mo kong live rin? Dili na lang. Ay, oo. Dito sa balay ni mo. Ano gusto mo? May mga variety yan. Tapos ito. Variety. Ano ko? Namin ko variety. Different ano. Dagdagan mo yan. Yung ano ko yan. Tubig, please. Gusto ko medyo marami-rami. Mag-tea na naman kami kasi Pampatunaw ng pagkain. Gusto ko pampagoto Oo, na naman. gusto ko pinupuno yan eh. Ayan, tama na. Thank you. kain kami ng neto Blueberry cake. blueberry cake. Homemade. Homemade pan. Reza. There is Reza. Where is it? There. Yan. Ganyan. Ganarn. Ganon. This is the birthday celebrant today. Kanta tayo. Bakit hindi tayo nag-blue? Ay, hindi na. Uy, hindi ka. Wala na tayo nag-blue-blue. Hindi na cake. blue. Pero, nakablog Ay, ka ano, hapon? wait. Ay, karoon man imong birthday. Ulag eh. Pwede na. Uy, pag Nasana yung ano, kandila. Why? Huwag na. Kasi hindi na ano yan. Hindi na uso. Palud ako sa kuan, Len. Sa man. Tea. Ito Masa mamili. ni? Pili ka. Mamili ka ng tea. Citron, gimber. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To me. Mag-ano tayo? Maglagay tayo ng term nito. Ng music. Yes, music. Oo nga. Ngayon ko lang naalala. May music pa. Enjoy. Arela na kayo ma. Aho na lang now. Bluetooth mode. Ito yung tinry namin kahapon, kung maganda ba. Kasi, niregalo lang to kay Alexander. Tapos, mukhang ano pa to. Tawag nito. Connected na siya. Parang... Sarap. Yeah! I'm 25! Bilang minus? 25 din. Ay, hindi. 27 pala. 27 minus. Sarap. Okay na. Masarap siya. Hindi siya nakakaumay, no? Sarap. Ang sarap. Lami. Sarap talaga. Suwira ni Len. Suwira. So, yan na to. Alam mo yung suwiron? Hindi. Ano? Igayahin mo. So, ayan. Tugayan. Ang bilis lang nito, oy. Wala tong kutsara lang lahat ng measurement nito. Yun ang nagbilang-bilang tayo ba? Oo. Ito yun. Buhay ba, Teres? Mabilis kang tulutuin. Sarap ng dough. Sarap ng dough. Push, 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 push. Push. Push, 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 push. Push, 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 push. Meow. Kipiche. Fish. Fish. Guys, ito na ang birthday celebrant, oh. Ako lang ang special bisita. Yes! Kasi yung iba, drawing. Dito, drawing si Jane. Ito yung pagkain namin, oh. Lauoy na may shrimp. Tapos, mayroon pang paksiw. Oh.
Kami lang ni Risa kakain ito. Mayroon pang litson paksiw. Oh. Kakainin namin to hanggang gabi. Tanghali kasi dito. Ano to, Res? Ano? Beef stew. Bitsu. Yan. Pansit. Oh. Tapos ito pa, may sweet and sour pa tayo. Isda nga. Prito. Saan ba kayo niyan? Tapos, si Jen nag-drawing. Si Dayen, wala pa. Busy. Pero pupunta yun mamaya. Tapos mayroon pang ayan o. Ayan. Paano namin uubusin naming dalawa ni Risa yan? Oh, tingnan mo naman oh. Sus ko, ang sarap. Wow, Nagutom ako bigla. nagutom na ako. Kasi Kain na tayo. mag-aalas 2 na eh. Gusto mo ng bowl? Yes. Sige guys. Mag-aalas 2 na eh. So, ito na yun. Kain na muna ka.